bang may nakasunod sa akin. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nice. Nice. Pinto maaram. Nice. Natawa ko, di ba? Taka ko ni Andres. Mercedes! Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo, Mercedes? Papanan na nga dapat. Para bang may nakasunod sa akin. Sweetie Pie, anong ginagawa mo dito? Wala, Sweetie Pie. Nagre-relax lang. Kumain ka na ba? Hindi pa. Mamaya na lang. Hindi pa naman ako gutom. Ano, Mercedes? Okay ka na ba? Sige, magpahinga ka lang muna dyan. Salamat na, Andres. Tinulungan mo ako. Para yun lang. Ano, okay ka na ba? Medyo nahihilo lang ako ng konti. Oo, sige. Nakatanggalin mo. Ano kayang ginagawa ni Andres ngayon? Ate siguro yung asawa ko.
Sakto. Bagay na bagay kami. Hi, miss. Kumusta ka na? Anong ginagawa mo dito? Huwag kang matakot sa akin, miss. Mabait ako. Gusto ko lang naman makipagkwentuhan sa'yo. Pwede bang umalis ka dito? Ayaw kong magkipagkwentuhan sa'yo. Nakainom ka pa. Isang bote lang naman, pampalakas ng loob. May boyfriend ka na ba? Wala pa, pero malapit na. Talagang kabayo pa talaga yung iniinom mo ah. Siyempre, magkasundo kami nitong alak eh. Gusto mo bang uminom? Sagot ko. Ayoko, di ako umiinom eh. Nailap ka ah. Sweetie Pie, hindi pa ba tayo uuwi ng Isabela? Bakit? Kailan mo ba gusto? Ikaw bahala. Ikaw lang naman yung inihintay ko eh. Oo, sige. Pag-iisipan ko kung kailan tayo uuwi. Huwag mo nang patagalin ha, Sweetie Pie. Sigurado ka bang okay ka na? Bakit? Ano ba talagang nangyari sa'yo? Hindi ko alam, Andres. Basta, bigla na lang akong nahilo. Hindi kaya buntis ka? Buntis na pinagsasabi mo dyan? Hindi ah. Eh bakit bigla ka na lang nahilo? Sa totoo lang, Andres, pang ilang beses na rin to nangyayari sa akin. Nako, delikado na yan. Bakit hindi ka magpatingin? Saan ako magpapatingin, Andres? Try mo sa veterinaryo. Siyempre sa doktora. Ayoko, Andres. Ayoko malaman kung may sakit ako. Nakaw, mahirap na yung Mercedes. Bahala ka. Ikaw din. Si Andres yun ah. Teka, siya nga. Siya kayo yung asawa niya.